Umpisa na natin ang ating pagbibigay serbisyo publiko naman mula sa Barangay Sugkad, Malinaw, Albay na kung saan isang medical mission muli ang isinasagawa ng Ako Bicol Party List. Nasa mahigit 500 katao ang inaasahang mahatiran ng pangunahing medikal na tulong ngayong hapon. Kay Nanay Mirna, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon naman. Katabi niyo po ngayon si Nanay Tomasa Candido. Ayun. So, ang kahilingan nyo po ay mabigyan po si Nanay Tomasa ng wheelchair. Opo. Apo. So, anong oras pa po kayo, Nay, nagpunta po dyan sa medical mission? 7 AM po. Kaano-ano nyo po ito si Nanay Tomasa? Tiyahin ko po. Tiyahin. So, ano po yung sitwasyon ni Nanay Tomasa? Bakit hindi na po siya makapaglakad? Hindi po naman paglagad yan po, pilay po siya, hindi po yung dalawang pa niya, hindi makalakad po kasi dahil po sa, nadulas po siya nakasawal ng 10 taon na po ang nakalipas. 10 taon na nakakalipas nung madulas po itong si Nanay Tomasa. Opo. Opo, si Nanay Tomasa po ba ay napacheck upan nyo na din po dyan sa doktor? Pagkap namin po natin, doon po sa kulang din. Hindi po siya lang po. Opo. Pero dyan po, Nanay, meron po bang natanggap na tulong medikal ngayong hapon si Nanay Tomasa? Meron po siyang mga gamot po na dito po sa Barangay Sugkad. Opo. So, gaano po nakatulong po sa inyo, Nay? Yan pong gamot at medical na check-up para po kay Lola Tomasa. Tulong po talaga po. Katulong po talaga sa lahat na binigay po kahit na pong mga gamot. Opo. So, salamat po. Opo. So, malaking tulong po sa inyo, Nanay, ano? So, sabi nyo po, tiyahin nyo po itong si Nanay Tomasa. Opo. Opo. Kumusta si Nanay Tomasa? Meron po ba siyang mga anak? Wala na po. Wala po siyang yung dalawa. Dahil po ako na lang ang kapitbahay niya po. Ako na lang po sa po sila lang ang nakakala. Wala pong iba. Nag-iisan po siya. Opo. So kayo po yung nag-aasikaso. Nakikita po namin meron pong gamit si Nanay Tomasa na wheelchair. Yan po ba ay luma na at medyo sira-sira na? Luma na po. Tapik-tapik na lang ng kapit ko para makapunta ka dito. Opo. So parang tinagpi-tagpi na lang para magamit pa at makapunta po kayo dyan. Opo. Opo. So, ang kahilingan po ngayon ninyo, Nanay, para po kay tiyahin nyo pong si Lola Tomasa ay mabigyan po ng bagong wheelchair. Opo. Na paano yan, Nay? Kung wala po siyang wheelchair, paano po yan si Nanay Tomasa? Paano po yung pag-aasikaso nyo po sa kanya? Like pagpapaligo, pag nagdumi? Mga pinupunta lang namin, bigyan po namin ng pagkain, ilalagay po minsan niya, kakain at po siya. Kung bawa naman po, nag-donation siya po sa senior citizen, minsan nagputos po siya sa akin, isahin po niya, bigyan na lang daw pagkain. Opo. Nanay, ang kahilingan nyo po ay mabigyan si Nanay Tomasa ng bagong wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Tama po, Nay? Opo, madam. Nasa linya po si Congressman Jill Bungalon. Congressman Jill, magandang hapon. Yes, Renz, magandang hapon at magandang hapon sa tagapakinig ng programa. Apo, Congressman Jill, alam po namin na talagang napaka-busy po kayo ngayon dahil marami po kayong tinutugunan na mga pangangailangan mula sa ating mga kababayan. Pero eto po, Congressman Jill, mula po dyan sa medical mission na nagaganap po ngayon ay eto po si Nanay, humihingi po siya ng tulong na mapalitan po ng bago ng wheelchair. Eto po ginagamit na luma ng kanyang tiyahin. Ano po ba, Congressman Jill, mabibigyan po ba natin ng bagong wheelchair? Ito pong si Nanay Tomasa? Tama ka, Remy. Galing ako doon sa medical mission na ginanap dyan po sa Barangay Sugkad, Malinaw, Albay. At isa sa mga ating nakausap ay si Lola Tomasa
na kung saan nag-avail din no, ng libreng medical mission no, na hatid ng Ako Bicol Party List. And nakita ko, pupunta po siya doon, naka-wheelchair. Yung wheelchair niya, meron ng kahoy sa baba. So in other words, medyo sira-sira na. Opo. No? So hindi niya na po na magagamit ng maayos. So nagkataon din na kaninang umaga nagkaroon tayo ng wheelchair distribution. Yung wheelchair na yon ay ating pong sinulisit doon po sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya nagkataon din na nakita ko, nakausap ko si Lola Tomasa at sabi ko papalitan natin yung kanyang lumang wheelchair na bago ng wheelchair. Ayun! So napakaswerte pala ni Nanay Tomasa dahil kayo po mismo, personal nyo pong nakausap at nakita nyo po yung lumang wheelchair ni Nanay Tomasa. At dahil po dyan, Congressman Jill, ang inyo pong tugon ay papalitan nyo po ora mismo ng bagong wheelchair. Ito pong gamit ni Nanay Tomasa. Yes, tama ka, Remy. Nakuha na namin yung mga impormasyon no, ng kanyang pong kamag-anak na nagbabantay sa kanya. So, baka bukas i-deliver ho natin yung bagong wheelchair no, ni Lola Tomasa. Ayun, so i-deliver mismo sa bahay po ni Lola Tomasa yung ipinangako nyo pong bagong wheelchair para po sa kanya. Yes, tama ka, Remy. Apo. Nakausap na din po siya ng staff namin at alam naman po namin yung mga detalye kung saan namin i-deliver. So at least naka-avail na siya ng libreng medical mission, nakakuha din ng mga libreng gamot. And ngayon, nakita natin yung sitwasyon niya at nagkataon na meron tayong available wheelchair. So bibigyan ho natin ng wheelchair. Opo, para naman Congressman Jill, sa kaalaman po ng ating mga tagapanood at tagapakinig, ano po yung maaari nilang asahan sa bawat medical missions na isinasagawa po ng Ako Bicol Party List? Well, yung ginagawa ko natin na medical mission, of course, this is in partnership with the other hospitals. So, ginagawa natin, kumbaga mas nilalapit natin yung mga available medical services na kaya pong dalhin sa anuman pong mga lugar na kung saan ginaganap ang medical mission. So, kasama natin dyan ng mga medical doctors, medical staff. So, with that, libre po yung pagpapacheck up. Wala silang babayaran doon, anuman na kabayaran like professional fee doon po sa mga doctors. And at the same time, maganda dito, Remy, dahil makakakuha din sila ng libreng gamot. Ano? So halimbawa, kung sila po ay high blood, no, kung may kailangan silang mga maintenance, ang ginagawa ko natin ay nagbibigay tayo ng good for 1 month. No, na maintenance ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga high blood. Ayun, so talaga ang tulong mula kay Congressman Jill at ng Ako Bicol Party List ay hindi lang pansamantala, kundi pang matagalan dahil itong tulong ay binibigay nyo na po pang 1 month na, so hindi na po mamumroblema ang ating mga kababayan. With that po, Congressman Jill, maraming salamat po. Talagang ang tulong mula sa Ako Bicol Party List ay ramdam na ramdam lang ating mga kababayan. Maraming salamat po, Congressman Jill Bungalon. Maraming salamat, Remy, at magandang hapon po. Ayun. Nanay Mirna, napakinggan mo po yung mensahe ni Congressman Jill. Salamat po ako sa ating mabait pong congressman, Jill pong ganun po, at ang tulong pong ibinigay niya sa ating positya. Nandito po, sa inyo po, madam, sa pakaisa po, salamat po, maraming salamat po. Maraming salamat din po, Nanay Mirna. No? Naniniwala po kayo na ang serbisyo ng isang Jill Bungalon at ng Ako Bicol Party List ay talaga pong ramdam po ninyo. Opo, ramdam po namin. Maraming salamat po, Nanay Mirna at kay Lola Tomasa.